Basic School. Mga kapingpong, mga ka-sports, ano po? Yes, mga ka-sports. Marunong. Nice one. When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and clean my throat. Oke, Muna, ito na sa'yo. Kasama lagi. Muna, kasama yan. Ilang. Oh, di meron. From outside PAGS Gymnasium. Ongoing pa ang construction niya. Nice. Joey Raymundo from Cabuyao, Laguna. Kabilang kasi ako sa sports committee or sports group wherein pinagsama-sama kami mga kung tawagin icon ng bawat sports. Tatlo kaming ngayon na may hawak ng table tennis. In the future, kami yung mga magte-train sa mga bata, in-house, tournaments, kami yung may hawak. Journey ko sa paglalaro, late bloomer ako at age of 33. Saka lang ako talaga, sumubsob talaga ako sa paglalaro. Yung unang-unang piyesa niya, yung nandun pa siya sa may backdoor ng Harrison. Yung pa ako. Hindi, kami nila Floro Tagum, nila Ronald Ordinaryo, babatiin ko na rin sila. Nila Bernie, sila Lucio. The late Jet Yaddo. Siya nagturo sa akin na may laruan sa Harrison. Nasa baba pa yon, and then saka umakyat, and then napunta sa stage, and then saka napunta sa Jollibee. We were members ng PhilTee o yung Apex, then PhilTee. Sa table tennis circle, mas marami nakakilala sa akin as a spin killer. Si Iansya, si Sangdetsu. Kilalang-kilala siya kasi deadly talaga yan eh. Sila Chance Ball, yan. Ang Lani, yan. Ang Lani, Alcala. Kapanatuan, Lucena, yun nga, nagkarlan San Pablo, tapos naglalaro ako sa Marikina. Tapos lagi ako naglalaro sa mga ano, sa mga national age group ni Coach Oski. Wala, talaga naman lang eh. Habit eh. Lahat ng age group yata at saka Chancellor's Cup, sumali ako sa Bacolod. Paglopta ni Sir Lopez, nasali din ako. Sa Laguna Cup. At second runner-up ako behind the late Coach Jet Yaddo and Coach Jody Albasan. So being in the podium with those two great games, it's already an achievement. Butterfly Cabuyao, nag-first runner kami. Ang kalaban namin, yung Chinese Y. Team events yan. Ang nakalaban namin championship, na nag-eventually champion, MDY MCA. MCA sila Jerry Poque, Togli, sila Pili Puy, Mr. Abrigo. Yeah. Puro mga Green Paddle Boys. pinapanood nila to, binabati ko sila lahat. Sila lahat ang mga idol ko noon. We are under MDCQ na. So, katulad ngayon, mag-i-invite na kami. Okay, oh, thanks for coming. Invite na kami ng mga players ngayon para makilaro sa amin. Before, dumadayo-dayo kami, nag-out of town games kami. So, we've been to Titans, na paghawak ni Dennis Jimenez. Hi, Dennis! Shout out! Nagkarlan, ang Jets is a big campaign, ha? In return, ito naman ang maglaro dito sa amin. We are so happy and we are so blessed. We are so honored na nandito si Presiden Ting Ledesma. Thank you him, yun, lalaro. Pakasyote natin, itataon, Sabado, walang pasok. Nandito ang aming mayor. Yung prompt to meeting silang tatlo. Si Mayor marunong din magpingpong. May mesa sa bahay dati. Pero mahal ka, dito nagagawa ang palaro. Ako nang bahala ko sa palaro. Oh. Napit ko ang karyate. Napit ko ang kayo. Mesa, marami. Napakaswerte namin at meron kaming sports-minded na mayor. Actually, dati siyang RC team, Pony Baseball. Pinadala siya sa Hilo, Hawaii. Wow! Ngayon kasi actually is may kababata. Tapos may mesa din siya sa bahay niya dati. May pangero din si Mayor. Wow! Pagupong-pagupo niya ng 2016 and that was July. Wala na halos pwedeng i-program. Pero may nakita siyang budget. Sabi niya, magpatunan mo tayo. Akala namin softball o baseball kasi yun ang sport niya. Pero alam mo, nagpa-table tennis siya. Maraming sumali. Natapos siya December 30. At pumasok pa. Nagamit pa yung budget. Ganun si Mayor kasi ayaw niya na may idol budget. We have 42 tables now. Ang 18 doon, tables, or 22, pamimigay namin sa public school or each barangay. Basta half of it, pamimigay ng bawat barangay. Hindi lang pingpong. Basta bibigyan namin siya ng softball clubs, baseball, but kung ano lang, kailangan lang, kung ano yung sport, package na po yun. Pag eto, bahala na kayo. Hindi lang table tennis. It's not about winning it. Hindi talaga yung lahat ng member ng club, tinatalo mo. Na ikaw ang pinakamalakas sa club mo o kaya pinakamagaling sa barangay nyo o sa bayan nyo. Ang pimpongero, yung may puso talaga sa sports. Alam mo yung dinungos lahat yung passion niya. Ikaw lahat ang mag-organize, ikaw lahat ang maghihimok ng mga dating players, maggagawa ka ng club para magkaisa kayo. Para sa akin yun ang pimpongero. Para sa akin yung talaga may malasakit ka sa sport. Yes, may malasakit. May nakikita akong naglalaro-laro sa sa backyard lang na may mga mesa, mga bola, mga raketa, ganun. I have the weirdest na style of play. 2002, I was acknowledged by Hallmark Dr. Neubauer na akong kauna-una naka-own o nakabili ng yung super special na frictionless pimples. All wood lang na tawagin nila banban. Para sa akin kasi kailangan banban ng blade pag long pitch eh. Na-absorb niya yung palo na kalaban. Kasi pag long pitch din, wala rin. Naglalaro ako sa Kabanatuan, pag pila yung mga batang players, high school, college, manalo ka talo, binibigyan ko sila ng 100. Wow! Kasi masabi ang express sa sarili ko, baka sabihin I make sound boastful. Pero gusto ko talaga, huwag silang matakot sa pimples. Yun nga kasi nakakatakot ang pitch kalaban. Yun lang naman ang kaya kong i-share sa kanila eh. May laro tayo ah. Okay lang, walang problem. Ini-invite ko yung mga mahihilig dyan mag-pingpong. Contact nyo lang kami. Pwede kayong mag-iwan ng message kung gusto nyo makilaro sa amin. O gusto nyo naman kami ang pumunta sa inyo. Huwag na kami bubugbukin, hindi kayo malalakas. Or on friendship games lang po kami. katulad ko, mataba na ako at medyo may edad na rin. So, puro papawis na lang po talaga. Papawis. Joey, maraming salamat. At maraming salamat din. At sana bumalik ulit kayo. Kayo may sawang hello mga pingpongero! Andito po kami sa Cubs at may papakilala po kami sa inyo. Hello po. Ako po si Joey Raymundo. Sports coordinator na Cabuyao Athletes Basic School. Kaya welcome po kayo dito, Ma'am Pina. Yes, thank you so much sa pag-invite niyo sa amin sa Cubs. Sir, ano ba itong Cubs na to? Ano bang place na to? For table tennis lang ba to, sir? Apo. Ang Cabuyao Athletes Basic School po, Ma'am Pina, ay pag-aari ng lokal na gobyerno dito sa Cabuyao. Kaya po, ito po ang mini Philippine Sports Commission. Kung mapapansin niyo po, ang amin pong Cabuyao Athletes Basic School ay napupuno po siya ng iba't ibang event. Kaya po may mga gamit dyan. Kompleto sa facilities. Yes, kaya nakita akong swimming pool sa gilid. Yes po, opo. Ready na talaga. So ano po yung mga sports na hawak ng Cubs? Lahat po ng common sports. Maliban dito sa mga bowling. Pero mga common sports, basketball, martial arts, taekwondo, arnis, karate, boxing. Swimming kasama? Yes po, opo. Basketball, volleyball. Yes po, opo. Kailan po ito, sir, na-establish yung Cubs? Ang Cubs po ay na-establish noong March 5, 2020. Kaya lang, sa kalungkutan nating ibalita sa inyo, gawa ng pandemic, kumpina. Opo. So, paano po ito? Itutuloy pa po ba itong programa ng Cubs? Paano po yung mga plano natin sa Cubs? Opo. Ang protocol po kasi ng national, wala pa talaga tayong sports event. So, later on, mga kapingpong, mga kasports, ano po? Yes, mga kasports. Ito po yung magtutuloy-tuloy na programa dahil nakalaan po talaga ito para sa mga atleta dito sa Cabuyao at doon din sa mga ibang taga-lugar. So for the meantime, sir, nakita ko parang medyo inaayos ka itong mga facilities, yes, po, yung mga equipment na kulang na lang talaga yung mga players, yung mga athletes. Maswerte yung mga taga-Cabuyao kasi meron silang ganitong klaseng school na kung saan concentrated talaga para i-enhance at improve yung sports dito. Ano po pang sports, paano po kayo naging head po ng Cubs? Ano? Napakagandang tanong, Ma'am Tina. Ano po? Ito po ay enrich ko po sa pag-upo bilang sports coordinator po dito sa Cabuyao. Ay, ang enrich ko po yung table tennis. Ay, table tennis! Yes po! Table tennis po. Noong 2009, naging coach po tayo ng isang school. Anong school po yan? Holy Rosary College po. Oh, shout out! Holy Rosary College! Opo. Ito pong mga junior RP team natin, eh, minsan naging player ko po. Yan sila si Dino. Si Dino? Si Neo. Yan po. Dito sa nung nag-aaral pa po sila. So, ito po, naging bridge siya sa table tennis. Una, table tennis lang siya. Opo. After po ng school, sabi niya, mag-aral ka ng sports management. At sinubukan po natin. So nag-sports management? Yes po. After po noon, nakarapos po tayo, napagkatiwalaan po tayo ng lokal na gobyerno. Nung napagkatiwalaan ako dito, Ma'am Tina, sabi ko, hindi ko ito hinawakan, i-apos ko na. Dahil hindi lang ito magandang pagkakataon. Hindi ko, once in a blue moon opportunity, sabi ko, dito na tayo matututo. Yes, passion si sir. Yes po. Eh, nung time ko naman po, nung tayo bata pa, eh naging atleta rin, tumira rin tayo sa mga eskwelahan. Kaya naisip po ng lokal na gobyerno, tuwang po ang inyong lingkod. Sabi ko, kapag ka nag tayo tayo, gusto ko may tutulugan na ang atleta. Ang Cabuyao Athletes Basic School po, hindi na siya magte-training sa school basta kundi pasilidad na talaga ng mga training ng atleta. Doon talaga sila matutulog at pag-isip training agad. Opo, mayroon po tayong dormitory dito. Parang sarap ng buhay ng mga atleta dito ha. Napakaswerte. So, napakaswerte ng Cubs kasi ang naging head ng sports coordinator ay isa rin palang pingpongero, very passionate, and this is a very good opportunity. So, sa ngayon, pandemic, so at may mga precaution po ba tayong ginaano? O ano po ba ang inaantay natin mga so far, announcements? Opo, so far, Ma'am Tina, ang arrangement po namin ngayon, una, dapat sumunod talaga tayo sa NGU, sa national government. Opo. Kaya po itong lokal na gobyerno, pangunahing sumusunod. Kaya po ngayon, hindi pa man siya totally bukas. Opo. Ay, sa public. Sa public. Pero later on, lalo po sa mga pingpongero dito po sa Cabuyao, eh mapalad po. Sabi ko nga, ang bata madali siyang gumaling, pero hindi lang siya nabibigyan ng pagkakataong gumaling dahil wala siyang gamit. Yun. Pero dito po sa Cabuyao, nag-prepare po kami ng 40 tables. Meron po kami 40 tables po dito sa Cabuyao. Kaya sabi ko nga po, kung meron dating 10 bata na naglalaro, pero naniniwala ako na may 14 bata na maglalaro at tiyak may gagaling doon. Yun po ang aming... Napakasimple lang yung pangarap, pero itong mga ganitong pangarap at nagbibigyan ng magandang opportunity, wow, at support ng local government, ibang klase talaga. So asahan natin yan, sir. Sana bago matapos tong pandemic, maging fruitful yung or successful yung mga programa ng Cubs. So sir, imbitahan niyo po yung mga players, mga atleta, mga kabataan. Sa mga kapingpong, Ma'am Tina, Sir Ian, ay iniimbitahan po namin ang lahat ng pingpongero po dito. Welcome po kayo dito sa aming laruan. At kayo po ay pagsisilbihan namin dito nang maayos at pinaka-best namin. So, God bless po sa ating lahat. Yes, God bless. So, maraming salamat sa inyo. At the kids, let's go. See you tayo soon. Thank you. Bye. So far to get away, never look back, we don't care about nothing else, a sweet escape, gotta break free, like a shooting star, let the skyline guide us, we don't care about nothing else, a sweet escape, feels like heaven. Nothing can hold us down, just like a wave.